Kasalitaan ni Annabel nga napuluan. Uray sa dino. Dear Manong Nemi. Timawag manen ni Alex nga asawak Manong Nemi nga day Saudi Arabia. Dandarin makatawin na sa jay Manong Nemi nga trabaho kas skilled worker. Kahit siyempre, may liliwan ditong galmay sa kata kami. Kumusta ka? Annabel, kastoy, nasayat kami matlaeng. Nasayat madigiti duwang anak ta. Nasayat madatatang kininanang. Kahit sika, kumusta ka madita? Ako ang problema dito eh. Di alang rigat ati trabaho. Diba na nga rin, isot tinantak dito eh. Trabaho. Kadamat pa na ginanami. Mangipaw itak manen, kada tang ipawid ko, ikumpletum to nagiti utang. Ya. Sa di sobra na, siyempre, para kada kayo. Hamalib-libatan ng kandatatang kininanang, ha? Uy, na akong problema, already mo ibaga. Adalat na bagi na, nukas tang agpawid ka. Agan anos ka, Annabel. Agan anos ka, na naruna kang ka, sweetheart. Napiyakada, kanya kata, dadatatang kininanang mo, adada kita anak ta, adada kita karoba. Nusumro tiya, panakikaroba, akit nagagangila, nga adada kita marites, ha? Kahit kumusta mo din sa nung awang trabaho yun? No, day off mi akit ko. Ada rumwar, ada matsang rumwar. Kahit mo sa mo hindi ta sa mo di, kaslaman la dito yung ado di giti ko. Uri sa dinuman, kung ada nga rod. Yung mga magdanagam sa anong madarumrumwar. No, tiyambot pa na ginanak. Sige nga rodin, ya? Sige. Ala, aganos ka, Alex. Boom. Ori si ka. Anos lang. Sige nga, Rodan. Bye. Bye-bye. In message na nga, Rod, manong name ti reference number. Hindi ba pang ko alain? Nagpakada nga, Rod, kadatatang kinana nga pakikit-kita na kita puko. Dalaway, nanak ko. Nagpawit man gaya mo ni Alex. Uwen, nanang. Kaya tumanin para kada kami tatam Katuwa na. Piyan to lagi gatang iti kape, asukar kin coffee mate. O nagatang miti ka, sabon paglaba, sabon na pagdigos. Orek wit ket kumaawan ited ni Alex. At damat di kita tarakin mi nga mabalimila ko na masapol mit kwartak. Pero mapangnakaglaw ko tinatay, kadag iti bunga ti matag ko. Hanggang kas ingkari na idi ang basta pawit kat adalat pa nakabagi mi. Nabayadak na rugan manon nemi ti amin nga utang. Mabali mo tuman iti umutang, Annabel. Santo siguro nana. Apay, ta sigurado ka nga kang kalayon tong agpawit latan ni lakay mo. Kaya anak ko matubrano no di agpawit basta agsweldo. Di nantong ata masunutan di bisyo. Bisyo? Ito oras sa diya Saudi. Ada madilat ta bisyo, nana. Kito oras sa dinuman tayo lugar. Data. Istrikto na dyan, nana. Iparid at arak sa jay. Kita amumitin ti Pilipino. Wais. Ado di kiti mabalbalod sa diya Saudi. Kapit ti arak. Kansal lang arak. Agsusugal da ba ya? Ken, adda pa'y panakabar. Ala, may parit di kita, nana, di Saudi. Di kita bar, nga pag-inuman ka da, ayan di kita babae. Uy, nore sa dinuman ko nakita ta. Abong ni Pilipino, mapamuspusan. Talay bagbagayo, nana. Sa bagay, nagpapeso man ore sa dinuman, adda babae, adda sugal, adda arak. Yung sama na rumrumor ni lakay ko. Nasyat, Nusa nga rumrumwar. Ang minton no, adang arod mga loko ikang kuwana. Kas pagkarigan ko mata, padasin namat ti sumurot. Kadagit pada nga Pilipino. Tapno amo namat mo at mapaspasama ka talaga.
Hala, sabi ko man, saan nga maisungsong ti asawak na sabi ko man. Manong nimi si marunong nga pangaramatan mi ti pawit na binulan ket ti panaka-renovate manong nimi ti balay mi. Dati balay mi manong nimi ket nagatang mi nga datin nga balay. Medyo napintas pa lang kasapulan nga ma-renovate manong nimi. Dumadakkel digiti duwang anak ko ket masapul nga handan nga kaskasilid babae ket lalaki met nga rod. Ni John ket ni Lily. So dapat gapuna manong nemi no apay nga isot na kay rantaan di si Marsaruno nga panagpawit ti asawa. Panaka palagda, renovate, ti balay mi, no, makunamot ang makunang katas ng Saudi. Manong nemi, pintan dumutin paragragsakan na nagiti anak ko. Ay, saan tantong ang kaskasilid manang? Dantong bukod ko ang silid. Kauna, narikat man kami no, lalaki ken babae, babae ak lalaki ka. Yung nasatag kasulad, namuna ta da ubram no ka. Ala ni manang gagangil lang igamak Talay pagpagayong bing. Ikamam, kung staag ba't na nang rona kit kugit mo ten, di nagwapo, lalala, bali sa usawin nyo. Ang kasilid, hanggang ito ang kasilid, Adan doon sila ditunggal may sa kadakay. Ito na minsan nga timawag man ti asawak manong. Nalakip ko, di magbaga ni Nana Martina. Nga nakautangan mi, di nagpapautang 5% with laki dito interest na. Malakip ko man, Alex. Sabi na malakip mo. Agbasa ko din oris sa din naman kata adalata, di kiti mading abisyo. Ano nga kahit mo sawan? Di ba, stricto dito Saudi, may parit dito ti arak. May parit. Di may parit pet sugal. Kawa na. Ken, di kiti babae. Ko, apa ya? Ipebeso nga ta? Jack man amo. Anat uburan ako dito mga kakadwan mo kasta nga day opyo. No, bakasyon nyo. No, awan trabaho yo. Nadabadak nga agtalin na dito yung panaka-quarter B. Kuha giinistorya kami, uno sa nag-cheches kami, uno dama. Barahang harod. Ay, awan barahan to may parit. So nga ore agay ayam kailang ako hanga kinortaan, madi. Arak ngay. Nadamat na kita magbagadan ako. Ang naret ako nakit. Mineral water. Ang utak. Nagatarak. Ala. Tapos saan nga madlaw. Ibutam iti buti ti mineral water. Kunada. Kaya no, ada ka basing-basingan. Liklikan da. Uminom da agad. Agtalin na edit ti uneg. Saan nga rumurmuar. Dito may panggapang ti babae. Babae. Istorya daman kat di ka no double job. Double job. Wan. Anong double job? Domestic helper iti aldaw no day off pagbaling ka tay pick up girl. Ala, naglukod mo tin kita nga babae. Ori na hanga Pilipina. Kaduan na nga Pilipina. Jesus. Di kita mailiw, di kita mailiw iti asawa na. Tsak mamati. Anak mamati, Alex. Anak mamati, nga di kita agtab-trabaho kas maid ditoy. Kit ag-double job da. Kasanon ti pamilyada. Baka kastawa terami doon ti pamilyada. Tila babawi ka, nagsaludsot kang di kastak. Ngayon, sakit, ang mga karumrumuruin, nadaklat ta dito, kasta nga day off, na bakasyon. Awan pagtanagap. Sabi ko mga rod, Alex, tas ang ganito nga may sungsong.
Sapay ko ma Alex ta saan kanto nga maisungsong. Ngim, nakadaktakil nga ngim mano. Tadamat na di kong daway mano na imi nga no kasta nga day off na. Sa malipatan na matin tumawag. Ganto kasta nga tawag-tawag manong na imi saan nga sumungsong ba? Apay nga ta. Kad mo tiyempo man trabaho na, manong name saan ka tumutawag takas tangar titulag. Nga madaman tigiti kundangoy manong name nga tumawag kung saan ang sungbatan. Unattended pa no ko. Sa damit laki di usarin ti cellphone da manong name no kasta nga day off da. Ngam sama ta sumungsungbat. Ni, agi pauit ko man manong name ngam awamat mauray ko. Imay ni nanang. Ne, dua lawas itan. Sipod nagpawit ni Alex. Amok no kanakat dahil pa nagpapawit na. No saan nga umunang lawas. Iti bulan. Kat dadya ko sakbay nga agtapos. Nalibatan samat ti may nang kada kami anak. Nanang, sampai ka nagpawit. Kaya nagrigat ko ng kontakin. Ori day off na. No taw-tawag ka agri rin cellphone ng saan ang sungbatan. Niyapay. Tsak man na mo. Dua lawas itan na palabas. Kaya po. Baka dandagas ka na pasamak kang kuana. Dadat santa nga mo. Tumawag kumamot Una sungbatan na kumamot, cellphone na, tapos kasta kit amutay ti ano at mapaspasama. Dua bulan yun mano. Awan latat pawit na. Mamamudata na. Ay susapo. Numuna ta madandanagan ni tatang niyo. Apa yun pakadanagan na. Kahit pampanunutan na Ang mga anyan tinapasamak ka ni Alex. Ang mamatan ka ni tatang mo talaga nga ko Concern unay, no anit mapaspasamak ni anak na. Malagip mo, idi plan-plan dun pa laing ni Alex na abroad. Di na kahit, idi kang palubusan. Di na kahit nga, haan na makikita ti may sa kadagitaan namin. Alis to nga agdanag, alis to nga nervyos, alis to nga usapo. So, anawag no ka, no kasta nga, sennaay lang, sennaay. Hindi nga tanalang no ibagayo latan nga timawagan. Ibagayo latan nga nagpawitan. Adamat pa'y nabatbati ako artad to, gusto ipakita yun. Mangdadaklatan tapno, ulbudan da nga rin tinatang mo. Yaman nga talagat mapaspasama kayong kuana. Nanang, awan ti amok nga sungba. May sungbat gabot tadyak nga rin amo. Malala. Daw-dawat tayo kinapon Diyos. Sabi ko mo. Adalat ta itinasya ta kasasaad ni Alex. Di aramidan nyo na nang ibagay lang takin ni tatang na tawagan yon. Natawag akon. Nga nasiyat ta kasasaad na. Tapos nga madantanagan. Ang mga mutno makalat sakit na. Tikas ta nga mapaspasamak yung kwa. Di atang artiyam amak ko. Imbaga siguro manong name ni nanang ngem kapota saan nga mamati ni tatang isot imay amis mo. Annabel, ay, takigayam tatang. Peso ka din nga matatawagan mo't laing ni Alex. Talat ko lang ni nanang mo. Awawan natang. Oo, pagdanagan nyo. Adat isunod na sa siya at nakasasaad. Ay, oo, pagdanagan nyo. Hanggang ang ganda nagkakasta. Huwag kasi pakalan sakit yun. Kailangan mabaling harot nga tawagan mi tata makasalitak. Kahit ko makasalita mismo. Tatang, nga day up ita. May palit kadakwada nga ako. Agaramat dati cellphone. Gusto madamat trabaho. O rin emergency. Doon ka nga mabaling nga kasalita isuna.
ito no, Lunes. Day of the wala. Yeah. Tatang, hanggang unang magpampanot ka siya. Ibilang mo tangan, adat na siya ka sa saad ni Alex. Dado nga ritisan ko kayat. Tado di kita abroad nga saan nga nasaya tinagtungtong palan na. Hambit no saan nga dito iti agaramid ti madi. Iti abroad nga agaramid da. Yung bagat nasigpat ka anak ko. Awan pulos ti madi nga damag ken ka. Ti madi nga damag ken ka. Nagdaagduan to nga tawen ti asawam sa Saudi. Tatang, no addaman di kita kas kanyak nga mabatbati dito yung Pilipinas ket agabroad ti asawa na. Ket maaramid dati madi, saan kuntong aramidan na ita? Amok kapag nagbaling ka na pudno. Yung ningarod ko, Alex, tatang, awan tim madi nga bisyo sa jay, kapag stricto da sa jay. Ay, oray sa dino. Ayan nalata nga yan. Mga met nun isungsungan mo nun ayaw-awanin di anak ko. Saan nga tamit? Sabi nga rin nga saan mo makontak? Nakontak ko idi, day off na tatang, dati imbaga ni nanang idi. Ilan na siya at sasako itipod no. Nilagawit ang karoden. Ulitig tatang, hanggang una yung pampanot ti madi. Kahit na mataksan kayo, makalaki sakit yun. Naging kama nung naming itinawagak manin itikal daw ang day off na. Gri. Sung bata mo na Alex, agtalubulan ton. Sung bata mo na Sinong bata nan? Hello, Alex? Hello, Mrs. Saan ni Alex datoy? Apa nga dadakan ka ti cellphone na? Nabati na dito, quarter me. Nabati na? Wine. Diyak man amo, tapasaray, ibati na ka talaga. O, the cellphone mo pare, kunakno ka. Tanatan. Batik ko rin. Abi, ba't bati mo? Makadisturbo no ka. Kuna na. Sa nungur diyan na ta? Rimorda Takastamat ang teraramidan da. Manipo diti napasurot da nila kay mo, misis. Dati, hanga rumrubar, kasta nga day off. Siyak nga, iti, pasada ka inistoryanan no ka. Damdama kami nga dyan. Siyak ba na mo, simrok ang kuwanat Pagkamonta, mayak mat, padasak mamat ko lang. Anat padasan na. Mrs. Dado kat ibag atap no amunto nga kasarita ti asawam. Ditoy, ori sa dinuman, ada arak. Di ba stricto ta? Stricto da ang amumat ni Pinoy. Kaduan na kit nga Pinoy. Tinawais. Amang kita dati lugar nga mabalinda nga pagyanan. Giinom da. Ngayon, madamang tandaan da nga gwardya. Dito lang adar ang traidor kada ko da kita ag-report, marid da. Dadyan delikado. Ang siguro akit awan makakontra kada ko da. Kita da kayo, hanggang papapansa dya, hanggang da kayo nagipulong. Anong tipulong mi, di mo amo no sa dinno. Malagsid napadasa konti si Murot, kalpasan na kat sanak sumurusuro dahil kat siyak nag-report. Ayun sa ko ba nga ramidan data misis, kabuta sanak ba nga traidor. Arak, ada pa'y sugal. Adag susugal, kabayatan ng minumdag, susugal da, ken ada pa'y babae. Kit apay nga amom, kit kunam nga di ka pa'y napan. Hangka pa isimurot, kastat istoryana. Mamati akmat. Talo, ada arak,
Agsusugal da sa ada babae. Sino da kita nga babae? Kada kita maililiw mo, kada kita asawa da. Panaka-FT iliw da. Nagyay. Kagkastat aramidan ti asawa. Umininom, agsugsugal, at pa yung babae. Apay mano ka din nga bulan nga sa nga nagpawit, misis. O gupat to nga bulan. Ay sus, Diyos ko. Pasarim at bagbaga akat na Alex. Dakam nga rin dati katsukaran. Ay yung kaslawang madingdingganan. O patugay mga bulan nga sa nga nagpawit. Kahit nga sawen, kang kanayon nga mababak. Baka kahit naman tagabrot. Yung kasanong nga makabrot pa. Kaduan nang agar arami din kasta mabaybayan nan ti pamilya na. Nga dahil ka po na, nuapay nga, di kiti mabaybayan nga pamilya di Pilipinas, arami din damatin ti kayat da, tangarod. Pangalan da ko may pagbiyagan da, no, awan ti mangted iti kwarta kada kuwada. Hanggang to arami din da ita. Kit na siya ta, meses hindi mo arami din. Awang ka dito mabali mo katawagan nga may isa kadakwada. Handa kitugtog ti cellphone. Napiyakin nila kayo mo ta indisyon na lata dito yan. Iso nga nang kutiring na. Kasta no ka. Jack na kayat kabiyangan. Kabuta mataktakan ako. Padahasik man lang siya kung sumungbat ko na baka dinaamot araramidan ni Alex. Pag-ibagad mo man nga rod kanyak, kenkwa na. Nga tawagan na paman nga sumangpet. O sige, pamtrastan mo taramidan. Saan ko nga naliklikan nga naibaga kininanang idita da dito'y balay manon name. Ayun na. Nayaw awanin dyan ako no kasta. Adan arak, adan sugal, adan babae. Oray sa dinuman, nga lugar nga agpaiso. Di ba kadakas man ang name at dagahim ni tatang iti asineg? Kaya ibagbagayo ang makatawag, tumutawag, hamat gayam. Ay, lakay. Dagagahim sa anakat nangiglo. Nayaw awanan ti asawa ko na ni Annabel. Abay, natapaspasamak. Agupatan nga bulan, kuna itay. Katupat mo tinabulan nga, madandana ka na, agparparik na kanya, nga danda ka sumapaspasama kita anak ko dyan Saudi. Tatang, awan ti manggusto ti kastoy, nga mapaspasama. Alabad yung barbarin no makasaritak ton ti asawa. Kaya bagak to keng kuhana, bagbagak to keng kwa, ibagbagak to ti asawak nga sardin ng teraramidan na. Arig na, awan pa yung tigatang miti, kanin mi kadagit anak ko. Kaya pa ito may bibos ti isang kapasit nga maurnong, nga, yung bagata, na-renovate ti balay. Hindi maurnong ko mga para ti masakbayan dagit anak mi. Awanin. Karidi nga aldaw manon na may tinawagak manin ngem saan ng sumusumbat. Ngem saan ba't nga timawag iso. Yung gama nung na may kalpasan ti makalawas, imay ni nanan. Anak ko. Apay nanan. Ada ni tatang youth hospital. Tapay. Itay agsapa kit jak ba't mapabangonan. Ayam mo itay tayo may dati ambulansya. Baka adak sa dyan iso dati ambulansya ang imay. Uwain. Pinanawak sa hospital at umat kwarta. Awang kwarta man ako. Tikaw nakngarodin na nga may ibusin turnong mi. Tawagam ko ma, ti anak mi, kitibagam nga ti hospital ti amana. Simbong Batman ang name iti asawak. Hello. Abay, may mas iturog.
iti kasto yung orasyo. Aldaw yun dita, hangarabi. Mat maturog ka. Sige ko rin di olok, di op mo di kalman. Ita saan ka naman nagubra? Kinapit na lang matawagan ka. Anat mapaspasamak kang kandita. Alex, inkarim nga saan kang tumayawawan. Han? Kasi kamat lang ng ibang nga oras sa dinuman katadal tama di abisyo at arak at babae at sugal. Ngam saan ka mapapaan ka sumusurot. Ngam na isurot ka kanon. Kung natin ka obraam, kung dita nga dati-dati nga kadkadoam nga agbat-bati, nga damdama kayo. Naiwawan ka kanon. Hala nga kanon, no, di ka nagpaipeso. Hanggang matang nagpapawit, matmatay kami. Kaya na ni tatang mito ospital. Abay kinuha ni tatang. Kit, gapo iti pa ng pampanunot na keng ka. Iti pa ng pampanunot na keng ka. Agparaparik na keng kuha na nga. Adta kati saan nga na siya at kasasaad. Iti, sapa, imay pinikap ti ambulansya. Imay ninanang nga mangibagat ti kwarta. Nga maong kwarta. Nangipawid ka kuma. Ipanam di kiti kwartam. Ito, pat nga bulang nga sweldo, Alex, apay magten. Nakadadunay nga sa umon. Pasensya ka na. Naisungsungag gayam. Apo, na ikamagten, Alex. Di mo lapinan manunutin. Ti pinanaw mga pamilya. Agbisin kamin. Saan da ni tatang mo ti ospital. Gapoy ti kasta nga mapaspasama kang kakit na ospital. Ti ama mo na nakadadukit nga sa umon. Sige. Tamang ipauitak. Bye-bye. Mampayin ka na siya at kapanagsauna man. Diyos ko. Talagang nahiyaw-awanan ti asawa. Saan na kaskidi? Ngano kasta nga tumawag, nakapapakot ka mga nagsasalita. Nga mabayan di pa nagsasalita, mikat kasla ipantiilip, tunggal may sa nga. Ay, saan mo nga tumawag? Nagrikat kong matawagan. Alex, ayan nang ti Karim, nga di kan tumayaw-awan. Nga oras sa dinuman, kat adalat tama di nga bisyo kasamon tong haramidan. Ngayong patsek, ibagaman mo no saan, anugutan man mo no saan. Napadasam amin ti talo. Arak, sugal, ken babae. Isot nang ipanam, itupat nga bulan nga sweldom, nga di kapulos nagpaw-pawit. Nagpawit ngagpaiso manon nimi ngem tal-taluribo. Nagpawit ka din, nakasalitam ka din anak. Una nang tal-taluribo matlin pawit. Ana? Siguro imot utang laing nanang. Naibisyo na dagiti sweldo na. Ito pat nga bulan nga saan na pa nagpawit. Punay maten. Kinawamat sa bali pang namnamahan no saan nga isuna. Napanunot ko manong name ni Ma'am Martina. Napanak. Oh, Annabel. Apay. Mangibaga ako matikwarta. Ma'am, ito ko naman sa munton nga mabalin tumutang. Apay, nagbisyo mo ten si asawa. Kay sos ko naktupay namin kayo. Upat nga bulan na sa nga nagpawit. Sakit adad ni katugangak iti ospital. Nagpawit man ng tal-taluribo. At napanarang remedyo ng inutang detang taluribo ka nagiti kakaduanan. Kit samot nga manay. Tapos di kas tagat maigatang iti agas para kini katugangak. Manong orto utangem. Magtad kalata naman ti o isang 10,000. Ngayon naladaw man.
Hindi pa ka mo ni nanang nga natayin ni tatang. Anak, awanan ni tatang nanang. Awanan. Di nan kinabailan. Hindi pa lang pampanunot na, iti anak na. Iti anak ni. Tinawagak, Manong Nemi. Tinawagak ti asawak. Sa balimot manen ti simungbat. Ti manla datin, nga kadkaduan. Ti Albert. Mrs. Imbati manen ni Mr. mo, ni Alex, dati cellphone na. So nga, siya ako natin simungbat, ti green. Tambo kasi ka manen. Saan di pa yung nagpawit? Nagpawit di dingim 3,000. Dahil lang inutang na kanya. Basta po mo ti kwarta kasi ay nakautang akong ti kwarta. Parte pa naka-ispal ko matibiyang ti amana. Imawanin serbida ta kwarta. May nayon tulangin nga may gatang tilungon. Ti ama ni Alex natay? Walang ba? Pakibagam to keng kuana. Nga natay ti ama na. Nga nang pampanunot ti madingar aramidan ni Alex. Condolence Mrs. Banyo ta kaskasano lang. Kasaritak to diti kadwak ta oren o pasit numaumong. Napila nga may tulong mi. Iti dayta nga pa nagpinatayo. Na isang pweten di bangkay Manong Nemi. Pinagdepositok din utang ko kini Ana Martina. Iti punerarya nga si kaso. Idagring ti cellphone ko. At ako na mismo Manong Nemi ti balay dagiti katugangat na tumultulong. Iti tumawag na sawak. Hello? Pundo ka di? Pundo ka di yung padamag ni Albert? Pundo ka di? Pundo. Nataya ni tatang mo. No. Tatang. Nagawanan na ako, tatang. Saan na kan nga mangigtamam? Amumit kamam. Ngaysot nakaalaalaan natin sakit mo. Kaputa din nakapulos makasarita. No umay di balay. Tawagan man ti anak ko, takayat ko akasarita ko nan. Huray no day op mo. Saan ka sumbat? Di nakapulos nakasarita ni tatang. Kadagiti mo uding daw ti biyag na. Sikat ti pinampanunot na. Tidakas nga naiturong na tidakas nga naturong mo no. Isot pampanunutan na. Isot kasaksakit na. Ti saan nga sigod nga panakaited ti agas kat kuwana. Nabanag man imutang ti dati nga pag-utangan. Adan kanyak ti 10,000. Hindi pa damag ni nanang mo nga natayo ni tatang mo. Dito yan 10,000 tin i-advance kon. Iti punerarya nga nangasikaso kang kwan. No makitam la kumatila nga ni tatang mo nakamansayag. Madlaw mo lang nga da sakit tinakam na. Kapukang ka, Alex. Pagawanan na ko matatang. Pagawanan na ko ba?
O pater nga aldaw nga nakamansayag ti katugangan. Iti tumawag man ni Alex. Hello? Hello? Kumusta dita? Pampanuntek nga rod. Nuan yan to ti kompleto nga may bayad di serbisyo ti punerarya. No di kiti abuloy, para matlaing kadagdag serbi titoy. Mapanak to nga na numutang nga niyang rod. 45% mo lahat interest na. Kan barbarin mo saan na pa interesanin. Ada, sang kabasit nga naur-ur dito eh. Nga nagpagpakasyak kada kiti kakanuwa. Nga palang iso lang ti may tulong. May nayon. I-message ko ti control number. Papaon mo ito ng pag-gaala. Nagkurang, mapamuna yun ang tiotang mo kini Ma'am Martina. Isuntuhan natin, inutin nga bayadan. Baka warin na, kanabel. Naiwawanak na talaga. Ito, unos tupat nga bulan. Inangaramatan ti swaldom. Nakaut-utang ka pa'y. Nakaut-utang ka pa'y. Nangaramatam. Kahit kung ibagam. Arak. Sugal. Ken. Kanadapayan babae. Punay kan. Nukas tapat aramidag dito eh. Kahit mo taramidag met. Ang kanina. Diyan kaya at umanakarak ka namin pinsan. Diyan kaya umanakarak ti pamilyata. Baka napatpatig pa yun, di babae dita. Ti babaim dita, ngimiti siyak. Sino reta? Katulong ti aldaw. Pick up girl, tirabi. Basta. Baliwan na ito nagsalita. Tumaitabon ti bangkahin ni tata. Idulit-ulit nagpakawan keng ka. Ngayawanak. Kaya't ko ti saan tun nga mayawawan. Pagawanin na, Annabelle. Medyo panakkalin met manong name tinaor-or nga abuloy nga nagkapo ka na kitay pada ti asawak ng trabaho. Ket ni, medyo imanay manong name nga naitad nga serbisyo ti punerarya. Nga naman madlang imutang manong name kinana Martin. Oh, samot lang na madlan ni tulong di 10,000 nataymat ni katugangam. Wan nga rot, ma'am. Umutang ako mamanin. Pero rin, natawagan mo di asawam kat naibaga na ngagbalbaliwan. Inanungot na naiwawan. Arak. Nagsugal kan nagbabae. Ay kunadan nga oray sa dinno. Adda lata. Nang naruna no. Dahil nga lugar kat adda Pinoy. Naling ni Pinoy. Oray ka istrikto. Ti aming istrikto nga pagilian. Baga. Tas anda nga ma-raid. Ano matiliw. Ano matiliw da agad. Balod. Ngasigod. Sa tama ito purtar. Kat sandan to makasubli dyan. Kaya mga utangan pa eh. Yung bagak manong niya. Alagit, tinunutan yung tumitlabayadan na kaslaid eh. Uwan, ma'am. Kinagyaman na.
Hindi ba itabo mo manong name iti bangka iti katuganga. Ado man nasang sangit manong name tinaramid ti katugang ang babae kan oris siya. Kan ori di kita anak ko. Kaawanan tinasingpet nga lulong niya. Nagrigat tagminatay man. Kanahin mo ten nga ito tawag ti asawa. Dayok ko. So nga katawag ka. Abay di ka sumurot. Kadag iti mapan nag-iinom, kadag susugal, kadag babae. Anabel, ori no sa nag-ready di babae. Apay maten nga hangkag kita. O nagkit-kita kay latak? Hanen. Talaga nagkarelasyon kayo? Basta day opyo? Papas kay tiragsak? Saan ko ito maulitin? Among nasakit para kanya. Apay ka naramid mo, Alex. E dito nagbali na ka na pundok ka. Nayawa na ka ron. Pinadas ko lang. Maminsan lang ko na. Ngayon di maraman namon. Amok, nasan na ka basta? Nalaka nga magtalkan. Amok narigat mong isublit dati nga panagtalek mo kanya. Ken pa nang ipatig mo kanya. Naksayanan. Ngayon saan kumahatet at gapon na tapno balsinak. Ikanak kumatigundaway. Umunak maudi ang gundaway. Kamang sulnit ka na kita nagkurangakan ka. Kada kayo. Kada kita nagta. Nabayag pa yung sanggo nakasarita na kita nagta. Kagurada ka ba kayo din na? Kagurada ka. Siyempre, naamonda. Jakla mo no, sinot nakaamonda. Makamangmangigda, kami mapupuutan, nagsasalita kami kininanang, mangmangigda. Kasalita ko manikitan ako. Awanda. Intun adada. Kasaritak to ida. Tapati isuda. Kan inak dawatan iti pamakawan. Nagsublimat laing manunimi ti dati nga anayas ti biyag mi. Binulan ngagpawit, nabayadan mi matmanen, di utang mi kini Nana Martina manunimi. Kat ni nanang nagyanin iti sidong mi, ta narigat ti panagmaymay sana. Siyat met, tapno da kadkadwa mi dito balay, amang tulong kanya kadig trabaho dito balay. Ken mang trabaho manong nemi kitras ken nga trabaho. Naging ka manong nemi nga makururno nga kapot manen. Ket iti pa nagsubli na panagawiden ti asawak manong nemi. Siyempre, inulit-ulit naman ang tinagpakawan. Yung anak kong nagsubli. Saan kang nagsubli? Hanan. Anang artubram dito ita. Konstruksyon. Adornong tasang kadi. E damat basit. Mapangkukasalitan to ni Ma'am Martina. Umutang tatapag negosyo. Ano kumat negosyo? Mangipasdag tati pagaramidan ti hollow blocks. Oreta nalawa madjamyanan. Mapanta ka salita di akin dagata o paanta. Sakon nagsubsubli pa. Katori man sa dinot lugar nga ayan mo. Ori sa dinot man na lugar. Anda ka man ti sidong ko unawan. Numaaramid mo. Ang kontrol ng aramidan mo nakamay. Nanyataan mo. Baka makakita ka dito chicks. Kita kurso na daam. Tara padasa mo tinagbabae ka. Sa bali sadya, sa bali dito. Idyahay ka sa pulan data talagang mailo damat. Uray sa din no. No talagang maaramid mo lang ta.
Nayaw ako hanak karot sa jay. Dito ito ikatang ko ramidan ng tanda ka maten. Kaya damat arak dito, di ba? Kaya nawaywaya ti arak dito. Ore sa mong ilumeng, ore paradam. Kaya ore sugal. Nakaparparada, basta lagi din nga gipulpul, gitu ko. Anan to lagi ti babae. Ulitek, Annabel. Amok nga sa mo nga dagos nga may subli ti dati nga panagtalek kan panagayat to kanya. Ngem ka na kong ipanekneken ka. Saan kuntun ulitin pa saanin? Iso nga gingga karigito ay manong nemi ket talaga nga nagbali na nga singpet ta asawa. Buwan, o mo naman ti uminom, ngam kagangailaeng uminom, ngam di na pulos padasen tagsugal kang runan ti amin, awan ti amok nga sabali nga babae ti biyan. Masenso manong nemi ti negosyo nga impasdek mi pagaramidan la ti halublaks idi aking gana nagkabalinen nga paggagatangan pa yan, paglakwan, paggatangan pa yan kadagiti construction materials. Manong nemi. Naininutan mi, manong nemi, pinadakkel, habang umadadot maganansya, maurunong pinadakkel, kat naglisensya kami nakas construction supply, ti pwesto mi man. Adan iti college, dagiti agkapsat manong nemi, fourth year college itan ni Lily, idinto ta second year college ni June. Kat syempre, nakananama, ti talaga na rin niya masakbayan da. Si bibiyag pa lang ni Nanang, na isut may sa kadigiti, kadkaduan. Dati pagyamanak ba nung name ito saan nga sinutan pa'y ni Alex ti mading bisyo. Maday nga bisyo, oray sa dino, at dalat taray nga bisyo. No kayat mo, bisyo. Sabi ko nga, na kay bati ka kita adal, liwliwakin pagsarimingan tibiyag, kadagiti padak na nagbuya, more power to your program. To'y nga nagyaman nga pagayam mo. At na ganon? Annabel. Thank you, Annabel. Malipatan pa na ganon, sir. At nagsurat.